Ang kwento ni Tombi Ang kwento ito ay hango sa totoong buhay Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Miguel Taong 1986 Toledo, Cebu Nang mga panahong ito, kakahinto pa lamang sa pag-aaral ni Miguel. Natuto itong uminom at madalas ginagabi ng uwi. Kaya palagi siyang inaabangan ng ina na si Aling Marta. Nag-aalala ito, dahil palaging lasing na umuuwi ang binata. Baka kung ano ang mangyari sa kanya sa daan. Pero palagi namang minamasama ni Miguel ang sinasabi ng ina. Idinadahilan na nasa tamang edad na ito para pagbawalan. Kahit matabil ang bibig ni Miguel, hindi nagsasawa sa pagpapaalala si Aling Marta. Pero nagpatuloy pa rin siya sa masamang gimmick kasama ang mga barkada. Sumapit ang isang gabi. Habang naglalakad na lasing ang binata. Nasagasaan gasaan ito ng isang sasakyan. Kagad naman siyang naisugod sa ospital. Pero kinakailangang putulin ang dalawang pa. Dahil nagtamu ang binata ng malubhang pinsala. Kaya naging baldado na si Miguel. Palagi na lamang itong nasa tahanan inaalagaan ng ina. Madalang na ding makalabas ng bahay dahil naka-wheelchair na lang. Nakakapasya lamang ito sa labas ng tahanan sa mga araw na walang pasok ang ina. Hanggang sa isang umaga, habang sabay na nag-aalmusal ang mag-ina, bigla na lamang nagsalita si Miguel. Galit na galit ang binata ng mga sandaling yon kay Aling Marta ng dahil sa iyo na eh, Kaya ako nagkaganito. Kung hindi niyo lang sana hiniwalayan si tatay, hindi dapat siya namatay eh. Dahil sa totoo lang, siya lang ang nakakaintindi sa akin at hindi ikaw. Wika ni Miguel. Siya nga pala. Kaya namatay ang ama ay dahil sa pagbibigte. Nahuli ni Aling Marta na may ibang babae kaya napunta si Miguel sa pangangalaga ng ina. Walong taon na ang nakakaraan. Bagay na hindi matanggap ng ama. Kaya winakasan nito ang sariling buhay. Magmula noon, walang ibang sinisisi si Miguel kundi ang ina. Kinawa ko lang naman yun para malayo ka sa tatay mo anak. Dahil meron akong dahilan. Napakasakit para sa akin ang ginawa niya. Pero kagaya mo, ikinalulungkot ko rin ang pagkamatay niya. Pero wala na ako magagawa doon. Nagustuhan niya ang nangyari. Wi ka ni Aling Marta. Kaya sinigawan muli siya ni Miguel. Kapag nangyayari 'yon. Lumalayo na lamang si Aling Marta para hindi na lalong uminit ang ulo ng binata. Nagkataon namang papasok sa trabaho si Aling Marta at naghahanda na para umalis. Isa pa, nakakasawa na rin yung gantong buhay na eh. Labandera ka lang eh. Tapos hindi pa laging masarap ang ulam natin. Sana noon pa man, ibinigay mo na lang ako kay tatay. Eh. Nang sa gayon di na ako nagmukhang kawawa sa piling mo. Wala kasi kayong kwentang inay. Sigaw ni Miguel. Nakita ng binata na saglit na huminto sa paglalakad si Aling Marta. Ramdam niyang nasaktan ito sa sinabi. Pero yun talaga ang nararamdaman. Dahil sa sinabi ni Miguel, ilang araw rin silang hindi naghibuan. Inaasikaso na lamang siya ni Aling Marta ni tumingin man lamang sa mata ng isa't isa ay hindi nila magawa. Sa paglipas ng ilang araw, napansin ni Miguel na gabing gabi na nakakauwi ang ina. Nakapagtatakang nakakabili na rin ng masasarap na pagkain. Napag-alaman ng binata. Dalawa na pala ang trabaho nito. Umaga hanggang tanghali ay tumatanggap ito ng labada samantalang sa hapon at gabi naman. Namamasukan itong servidora kay Aling Celia na may-ari ng isang karinderiya. Pero minsan nang naging laman ng kwento si Aling Celia na kumalat sa kanilang lugar. Ayon sa mga sabi-sabi, may lahing aswang ang matanda. Kaya isang umaga, noong magkasalo muli ang mag-ina sa hapagkainan, nausap ng binata ang ina ng masinsinan. Nay, totoo po bang aswang si Aling Celia? Bakit doon ka na masukan? Marami naman pwedeng mapasukan eh. Tanong ni Miguel. Kuminto sa pagsubo ng pagkain si Aling Marta. Naka, hindi totoo yung mga kumakalat na chismis anak. Sa katunayan nga nyan, sa lahat ng napasukan ko, siya lang ang pinakamalaki magpasahod. Tignan mo, maikli lang ang oras ko sa kanya. Pero sa isang linggo ko palang napamamasukan, eh, napalitan na din natin yung bubong na puro tulo. Hindi totoo yung chismes. Ako na ang nagsasabing mabuting tao si Aling Celia. Gusto ko nang tumigil sa paglalabada eh. At ito nang buong oras sa karinderiya. Tugo ni Aling Marta. Nakikita naman ni Miguel na masaya ang ina na mamasukan kay Aling Celia. Kaya hindi na tumutol ang binata. Maganda yun na isip mo na eh. Para makabawi naman kay sa akin. Andami nyong pagkukulang eh. Mabuti pa si tatay noon. Pabalang na wika ni Miguel dahil sa sinabi ng binata. Napansin ito naging malungkot ang mukha ng ina at hindi na nagsalita. Pero makikita sa mga mata nito na labis itong nasaktan. Sumapit ang araw na nagpasya si Aling Marta na maging full time sa pagiging servidora. Kaya tuwing hapon na ito nakakawi na mas maaga kumpara dati. Napagsisilbihan pa nito si Miguel na ipapasyal sa labas habang tulak-tulak ang wheelchair. Habang pinapasyal ng ina, nakiusap si Miguel na dalhin siya sa harapan ng tirahan ni Aling Celia at may gusto lamang makita ang binata. Wala namang pagdadalawang isip na dinala siya roon ni Aling Marta. Nakita niya na bukas pa at maraming kumakain. Ang sabi naman ng ina, Dalawa silang servitora doon, kaya may katuwang pa si Aling Celia. Habang naroon, nakikita ni Miguel na merong kakaiba sa mga taong kumakain. Paano ba naman? Tingin ito ng tingin sa kanya. Hindi niya malaman kung naaawa ba ang mga ito. O meron pang ibang rason yung mga pagtitig na ginagawa. Pero isa lamang ang napapansin ni Miguel sa mga taong naroon. Iisa ang hugis ng mga mata. Pare-parehong malalaki. Ang kakapal ng mga kilay at kapansin-pansin na mabalahibo ang mga braso na parang hindi normal na tao. Tapos yung ilan pa roon. Gamul kung kumain. Yung tipong tumutulo yung laway habang umungiyan. Sa saglit nilang pag-istambay doon, napansin naman ni Aling Celia ang magine. Lumapit ito sa kanila at masayang binati si Aling Marta. Yan ba ang anak mo, Marta? Abay, napakagwapong bata. Kamusta na siya? Ayos na ba ang lagay niya? At saka bakit hindi ka nalang magpahinga, Marta? Tanong ni Aling Celia. Opo Aling Celia, siya yung anak ko na palagi kong naikukwento sa inyo. Ayos lang naman po siya. Medyo nakakabawi na siya sa mga nangyari. Tuwing hapon po talaga, pinapasyal ko siya sa labas para malibang naman. Tugo ni Aling Marta. Habang nag-uusap si na Aling Marta at Aling Celia, may napapansin ka kay si Miguel sa matanda? Papano ba naman? Sa tuwing nagkakatitigan sila, nagiging solidong kulay itim ang mga mata nito. Tapos ngumingit eh, na tila may kahulugan sa kanya. Hindi niya alam kung para saan yung ite, pero nakaramdam talaga siya ng takot at panginginig ng katawan sa tuwing nakikita niya yon may isa pa itong napansin. Yung ulam na kinakain ng mga tao roon. Iba yung luto. Bagamat sari-sari ang mga putahe. Pare-pareho naman ang mga itsura. Dahil may malapot na nakadikit sa kanne. Parang sarsa pero kulay pula. Kaya sa kalagitnaan ng kwentuhan ng dalawa. Nihayana na ni Miguel ang ina na umuwi na ng tahanan. Dahil habang naroon siya sa harapan ng tahanan ni Aling Celia, hindi mawala sa kanya yung mabigat na pakiramdam. Nagpaalam naman ang mag-ina sa matanda. Nakagad namang bumalik sa tindahan. Habang tulak-tulak ng ina, may bagay itong natanong dito. Nay, Ganun po ba talaga yung mga tao doon? Ang bababoy kumain eh. Mga patay gutom ba yung mga yon? Kitang kita nyo naman kanina eh. Tumutulo pa nga yung laway. Parang hindi kumain ng ilang araw. Tanong ni Miguel. Natawa si Aling Marta sa paraan ng kanyang pagtatanong. Hindi anak. Ang sabi sa akin ni Aling Celia. Mga construction worker raw yung kumakain. Pagod at gutom lang siguro. Kaya ganun sila kumain. Huwag ka namang maging mapanghusganak. Tugo ni Aling Marta. Pero sa kabila ng pagpapaliwanag ng ina, hindi kumbinsido si Miguel. May bahagi na tumatakbo sa isipa na merong mali o kakaiba sa mga taong yon. Hanggang sa lumipas ang mga araw at dumating sa puntong maging sa kanyang ina, meron na siyang ibang napapansin. Paano ba naman? Tuwing gabi ay nagigising ang binata. Nakikita niyang palaging wala sa kabilang papag ang ina. Bukas pa ang pintuan sa kanilang kwarto. Ang ibig sabihin ay lumabas ito. Magkasama lamang sila sa iisang kwarto magmula na mabaldado si Miguel. Nagtataka ito kung sa nagpupunta ang ina sa tubing sa sapit ang bis oras ng gabi. Pero iniisip na lamang ni Miguel na baka nagpapahangin lang sa labas. Maalinsangan kasi ng mga oras na yon. Kaya nga lang, tuwing madaling araw na ito nakakabalik may isang pagkakataon pa nga minsan. Nakita niyang pumasok sa kwarto ang ina na may bahid ng putik ang damit. At halatang lumusot sa kung saan. Natanong pa niya ang ina tungkol doon. Nay, napapansin ko, gabi-gabi na kayo nawawala sa higaan niyo ah. Saan po ba kayo nagpupunta? Paano kung kailangan kita sa oras sa magbabanyo ko? E eh, umaga ka nang Tapos napakadungis niyo pa. Tanong ni Miguel. Pero tinitigan siya ng matalim ng ina. Hindi ito umiimik pero kitang kita niya kung paano tumutulo ang napakaraming laway sa bibig. Hanggang sa maya-maya lang. Kinuha nito yung sabon sa kabinet. Sa palagay ni Miguel ay maliligo ito. Pero habang naglalakad papunta sa banyo, narinig ni Miguel ang mahinang pag-angil ni Aling Marta. Hindi niya alam kung anong nangyayari sa ina. Pero sa hindi malamang dahilan, nakaramdam ng antok si Miguel na mga oras na yon. Hanggang sa tuluyang nakatulog, Nagising na lamang siya ng tapikin ni Aling Marta. Tanghaling tapat na pala nang makita niya ang orasan. Niya. Pero nang maalala ni Miguel ang mga naganap kanina. dakaramdam ito ng takot para sa ina. Nay, bakit po kayo naglalaway kanina? Hindi ba't tinatanong kita kanina pero hindi ka naman po sumagot? Ano po bang nangyayari sa inyo? Tanong ni Miguel. Pero napakunot si Aling Marta na tila nagtataka. Anong sinasabi mong kanina anak? Ngayon pa lang tayo nag-uusap. Kakagising mo pa lang. Hindi lang kita inistorbo sa pagtulog mo at baka magalit ka na naman sa akin. Tugo ni Aling Marta. Kaya naman, gulat na gulat si Miguel. Nalilito ito kung panaginip lamang ba yung naganap kanina. Pero alam ng binata ang pagkakaiba ng panaginip at realidad. Pero sa huli, napag-isip-isip niya na baka panaginip nga lang ang mga naganap. Eh bakit hindi pa kayo pumapasok na eh? Hindi ba may pasok po kayo ngayon? Tanong ni Miguel sinagot siya ng ina na masama ang pakiramdam. Kaya liliban muna ito sa araw na yon. Dahil tanghali na ng mga oras na yon, inalalaya na siya ng ina na maupo sa wheelchair. At pagkatapos, tinulak papunta sa kusina dahil sabay na silang manananghalian. Nang makarating sa kusina, nakita niya na puro karne ang nakahapag dalawa yung klase ng luto. May adobo at minudo. Pero yung binigay sa kanya na ulam ay yung minudo. Napansin naman ni Miguel na yung adobo ay may malapot na sabaw. Tsaka yung balat ay parang hindi galing sa baboy. Paano ba naman? Kulay kayo manggi at namumula pa ang laman. Nay, ikaw po ba ang nagluto nito? Tanong ni Miguel. Oo oh anak, bakit? Masarap ba? Nagustuhan mo ba? Hindi ba't gusto mo palagi ng karne? Tugo ni Aling Marta. Napatango na lamang si Miguel at nagpatuloy sa pagkain. Pero ng mga oras na yon, nakakaramdam na ito ng kakaibasay na. Paano ba naman? Noon lang ito nahilig sa pagkain ng karne. Puro gulay at isda lamang ang inuulam nito noon. Takot na ma-high blood lalo na't nasa lahi nila yon. Nang mga sumunod na araw, pumasok na ng trabaho si Aling Marta. Pero tuwing gabi, walang palya ang paglabas nito ng tahanan. Kumagagawa lang sana ni Miguel na alamin kung saan pumupunta ang ina. Pero hindi niya kaya dahil baldado na ito. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na hinding-hindi niya malilimutan. May bagay itong natuklasan na labis niyang kinagulat. Habang natutulog, naalimpungatan siya ng makarinig ng pag-angil ng isang hayop sa labas. Ang buong akala niya, aso lang nila na nakatali sa labas ng tahanan. Pero narinig niyang tumahol ito. Sa makatuwid, yung malalim na pag-angila ay hindi galing sa aso nila. Kaya naman, nakiramdam sa buong paligid si Miguel. Hanggang sa maya-maya pa, may narinig itong mga yabag na papalapit sa pinto ng sala para bang may nagbubukas ng pinto. Hanggang sa may marinig siyang nakakatakot na alulong. Mahaba na labis na nagpatayo ng balahibo sa buo niyang katawan. Unti-unting may nakikitang anino si Miguel. Papasok ito ng kwarto. Nang makita niya kung sino ang gumagawa ng ingay, si Aling Marta pala yun. Nanlilimahid ng langis ang buong katawan. Pulang-pula ang mga mata na parang nagbabagang uling. Nakita niya na humiga sa kanyang tabi. Pero hindi pa rin inaalis ni Miguel ang pagkakatitig sa ina. Mabuti na lang ng mga oras na yon. Hindi napansin ni Aling Marta na gising pa ang anak. Ngunit hindi niya lubos akalain ang mga sandaling yon. Aswang na pala ang ina. Totoo pala yung nakita niyang pagbabago ng itsura nito. Nung nakaraan at hindi isang panaginip lamang, lalo niyang napatunayan na aswang nga si Aling Celia. Kahit hindi maintindihan ni Miguel ang buong pangyayari, malino pa rin sa kanya na nayanggaw lamang si Aling Marta. Buong gabing nakiramdam si Miguel nangangamba na baka may gawin na masama ang ina. Pero pinili niya ang maging kalmado hanggang sa sumapit ang umaga. Doon na lamang nakaramdam ng antok ang binata. Dali-dali namang nakatulog si Miguel. Mga alas 9.30 ng umaga nang magising ang binata. Dahil sa sigawan ng mga tao sa labas. Ayon sa mga ito, aswang si Aling Marta. May nakakita na isang barangay tanod sa ginawang pagnanakaw sa kakalibing palamang lamang na bangkay sa sementeryo kagabi. Galit na galit ang mga tao. Pero kalmado lang na nagpaliwanag si Aling Marta. Ang sabi nito, hindi siya aswang at baka nagkakamali lamang sila ng hinala. Subalit iginiit ng nakasaksi na si Aling Marta talaga ang aswang. Hinihingi yung bangkay na kinuha sa sementeryo. Labis namang nasasaktan si Miguel sa kanyang nakikita. Mas lalong nagpadurog sa puso niya na makitang pinagtutulungan ng ibang tao ang ina. Kaya si Miguel na mismo ang lumapit sa taong bayan. Ibinalam sa mga tao na totoo yung sinasabi ng barangay tanod. Binanggit niya na nahawaan lamang ng pagiging aswang ang ina. At ang totoong aswang sa lugar. Walang iba kundi si Aling Celia. Kung hindi kayo naniniwala, pues pumunta kayo sa karinderya ni Aling Celia. Magdala kayo ng asin, bawang at kalamansi para malaman nyo. Mabuting tao po ang nanay ko. Sana naman po paniwalaan niyo yung sinasabi ko. Biktima lamang po nang yanggaw si nanay. Wika ni Miguel. Umiiyak ito habang pinagtatanggol ang ina. Mukhang nakita ng mga tao na seryoso ang sinasabi ng binata. Kaya sa halip na ang ina ang tugisin, lumusob ang taong bayan sa tahanan na matandang may-ari ng karinderiya. Pero sa kasamaang palad, wala na silang nadatnan. At sa halip, yung natirang ulam na lamang sa kaserola ang nakita. Ibinatak sa ulam ang kalamansi. Hanggang sa sabay-sabay silang nagulat. Dahil sa pag-alingasaw ng adobo, unti-unting bumula at umapaw hanggang sa nagsilabasan ang mga uod kaya natuklasan nila. Natama nga ang sinasabi ni Miguel. Aswang si Aling Celia at bukod pa roon. May natuklasan rin silang mga buto ng tao sa bodega. At ang nakakapanindig balahibo pa doon. May mga parte pa ng tao. Kagaya ng braso, leeg, at pinagputol-putol na daliri may nagkalat sa sahig na nabubulok ng mga dugo. Napaduwal ang mga kalalakihan ng malanghap ang napakasangsang na amoy sa bodega. Kaya naman, sinunog nila ang bahay ng matanda. At sa oras na mamataan nila ang matanda, walang pagdadalawang isip nila itong papatayin. May natuklasan rin ang barangay chairman na hindi lang si Aling Celia ang aswang sa lugar, kundi yung mga suki rin sa karinderiya. Kaya pala yung mga customer ay mukhang hindi tagaroon. Dumadayo lamang marahil ang mga ito para lamang matikman ang luto ni Aling Celia. Hindi na bumalik pa ang matanda sa lugar, ngunit may nakikita silang malaking ibo na lumilipad tuwing gabi. Pero magmula nang magpapausok na gabi, gabi ng lumang gulong ang mga tanod. Hindi na muling bumalik kailanman ang mga ibon. Samantalang si Aling Marta naman, napagaling pa ito ng isang manggagamot. Mabuti na lang, hindi pa malubha ang pagiging aswang kaya naibalik pa ito sa dati. Dito lamang natuklasan ni Miguel sa ina noong magaling na ito. Wala na pala siya sa wisyo mula ng mamasukan bilang serbidora kay Aling Celia. Nagtataka nga si Aling Marta kung papaano siya nagtrabaho sa matanda. Sa totoo lang, wala talaga itong balak na mamasukan dahil nga sa kwentong kumakalat. Ang tanging naaalala lamang ni Aling Marta ginausap lang siya ng matanda at binulungan sa tenga. Pagkatapos nun, wala na itong matandaan sa mga nangyari. Kaya dito sinabi ng albularyong nagpagaling sa kanya. Ginamitan siya ng isang orasyon. Ginawa yon ni Aling Celia. Upang mahawaan at magkaroon ng katuwang sa pagkuha ng bangkay sa sementeryo. Bilang Sahog sa Nilulutong Ulam Sa karinderiya ng Aswang Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang June. Taong 1996. Antipolo Sa isang barangay sa Antipolo naninirahan ang mag-asawang June at Lexie. Kapwa masipag ang mag-asawa. At kahit na wala pang anak, nag-iipon na sila para sa kinabukasan. Wala kaibigan ang mag-asawa. Kaya naman, hindi nakakapagtakang marami silang kaibigan halos lahat ng mga kabarangay. Kilala sila sa pagiging matulungin at mapagkawang gawa. May kaibigan si June na tawagin na lang natin sa pangalang Romeo. Malapit ito sa mag-asawa maging ang tatay nitong si Tatay Lito na may katandaan. Magkapit bahay lamang si June at Romeo kaya naman. Madalas silang nagkikita at tumatambay ang binata sa bahay ng mag-asawa. Pare, kailan ba kayo magkakaanak nitong si Lexi? Gusto ko na magkaroon ng inaanak sa inyong dalawe. Wika ni Romeo. Napakamot na lamang ng ulo si Lexie. Dahil sa totoo lang, wala pa sa plano nila na magkaroon ng anak. Hanggat hindi siya nakakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Nag-aaral pa si Lexie na mga sandaling yun mataas ang pangarap nito sa buhay. Kaya naman gustuhin man ni June na magkaroon na sila ng anak. Ayaw naman ni Lexi. Naku pare, malabo yan. Hindi ko pa napagtatapos itong si Lexi. Alam mo naman na pinangako ko sa magulang nito na kahit kasal na kami at mag-asawa, pagpapatuloy pa rin niya ang pag-aaral niya. Hindi kami mag-aanak hanggat hindi siya nakakapagtapos gusto ko to pa rin yun para naman kahit papano eh. Hindi kami minamaliit na mga kaanak niya. Tsaka pare, bago mo intindi na magiging anak namin, eh mag-asawa ka na din. Ilang taong ka na. Ihintayin mo pa bang lubagpas ka sa kalendaryo? Tugo ni June. Oo nga naman, Romeo. Kailan ka ba mag-aasawa? Nang makatikim naman ako ng lechon sa kasal mo, biro ni Lexi. Aba, sa akin pa napunta ang usapan ha. Hayaan nyo, ipapakilala ko sa inyo ang nobya ko. Pag umuwi na siya dito sa Pinas. Wika ni Romeo. Nagulat naman ang mag-asawa. Nagkatinginan dahil sa sinabi ng kaibigan. May nobya ka na? Bakit hindi ata sa akin habanggit nitong si June? ay eh, napakadalda nitong asawa ko ah. Tugo ni Lexi. Grabe ka naman sa napaka. Medyo lang no. Pero hindi ko din alam na may kasintahan itong si paring Romeo. Aba, kailan pa yan pare? Tanong ni June. Sinikreto ko muna eh. Hindi ko sinabi kahit kanino. Sinisigurado ko muna na makakasama ko siya pag niya. Siyempre, kinikilala ko muna. Alam mo naman yung tatay ko, di ba? Kung sino ang dinan ako sa bahay, yun na dapat ang pakasalan ko. Tugo ni Romeo. Oo nga pala, medyo istrikto ang tatay mo, tapos matanda na. Hindi ba may sakit ang tatay mo? Kamusta na pala siya? Tanong ni Lexie. Ayun. Gusto ko sa bahay nilang sila ni nanay. Kaso mapilit eh. Gusto pa din magtinda sa pwesto. At sasakit lang daw lalo ang katawan kapag nasa bahay lang siya. Tugo ni Romeo. Ang sipag din talaga ng tatay mo eh no? Kahit anong edad, eh kayod pa rin sila. Kung tutusin eh, dapat sa loob na lang sila ng bahay wika ni June. Eh ikaw kaya mahal? Kapag tumanda ka eh, ganun ka pa din kasipag? Tanong ni Lexi. Eh ang tanong, haabot pa kaya ako ng ganung edad eh? Aba, nasa 80 na yung tatay mo di ba? Tanong ni June. Oh, maygit na. Ang lusog pa nga ni tatay eh malakas pa pero minsan eh, hirap nang maglakad. Tugo ni Romeo. Eh matanda na eh. Sana umabot din ako ng ganun. Pero bakit hindi ka pa mag-asawa? ba diba ang sabi ng tatay mo sa'yo? Gusto na niyang mag-apo? Pigyan mo na kaya? Biro ni Lexi. Nako, hindi muna. Hindi naman ako nagmamadali. Gusto ko maayos muna ang lahat bago ko magkapamilya. Yung tipong may sarili akong negosyo, bahay at lupa. Para naman hindi ako mahirapan, di ba? Tugo ni Romeo. Napatango naman ang mag-asawa sa sinabi nito. Sa bagay, ganyan din naman kami ni Lexi. Mahirap maganap kapag wala kang pinagkakakitaan kaya pagtatapusin ko muna itong si Lexie. Wika ni Jun. Ilang sandali pa ay tinawag na si Romeo ni Tatay Lito upang magpahatid sa pwesto nila sa palengke. O oh, sige pare, dito na muna ako ah. Magbubunga na naman to si Tatay. Alam mo naman, mainitin ng ulo kaya ganun. Pagpapaalam ni Romeo matapos makapagpaalam ng binata. Umalis na ito at nagpunta sa bahay. Naiwan ang mag-asawa at nag-usap ang mga ito. Sa tingin mo mahal, ano kayang sikreto ni tatay Lito? Ang tanda niya pero ang lakas pa din niya. Tanong ni Lexi. Natawa naman si June sa tanong ng asawa. Anong klaseng tanong bayan yan mahal? Yang kasing si tatay lito. Wala yung bisyo. Halos puro gulay nga lang ang ulam eh. Puro masusustansyang pagkain ang kinakain. Tugo ni Jun. Pero kahit anong pag-iingat mo sa kalusugan mo, kung kukunin ka ng Diyos, wala ka magagawa. di ba? Tanong ni Lexie. Oo, oh, kasi ang buhay natin, hirap lang natin sa Panginoon. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kinabukasan. Kaya naman habang nananatili tayo dito sa mundo, gawin na natin ang lahat ng gusto natin. Maging mabuti sa kapwa, para kahit mawala ka, maaalala ka pa rin ng iba. Tugo ni June Napangiti naman si Lexi sa sinabi ng asawa. Napakamot pa ito ng ulo. Grabe, ang lalim ng pinangugutan mo, mahala. Uwi ka ni Lexie. Sus, syempre sa pagtanda natin, dapat tumataas din ang antas ng isipan natin. Hindi dapat tayo tumatanda ng paurong. Tugo ni June. Matapos ang pag-uusap ng mga ito kagad nang nag-asikaso ang mag-asawa. Sa paglipas ng mga araw ay mas lalong nagpursige ang dalawa sa buhay. Hanggang sa nakapagtapos si Lexi. Labis naman ang tuwa ni June. Matapos ang selebrasyon ng pagtatapos ni Lexi. Nag-inuman ang mga ito at natulog sa sala si June. Sa kalagitnaan ng pagtulog, bigla na lang itong nakarinig ng kaluskos sa bubunga ng kanilang kapitbahay na si Romeo. Noong una ay hindi ito pinansin ni June. Iniisip lamang na maaaring guni-guni ang kanyang mga naririnig. Ngunit bigla na lang lumakas ang kaluskos na hindi na mawari ni June kaya naman kagad itong tumayo at pinakinggang mabuti. Sumili pa sa bintana si June. Ngunit dahil mataas ang bubong ng bahay nila Romeo, hindi niya nakita kung ano ang kaluskos na naririnig. Ilang sandali pa ang lumipas. Nakarinig ng kakaibang tunog si June. Na tila baboy na galit na galit. Nanlaki ang mga mata ni June. Nang mas lumakas pa ang tunog at sa takot. Kagad itong nagpunta sa silid nilang mag-asawa at ginising si Lexie. Ba bakit pa mahal? Anong meron? Ginising mo pa ako? May problema ba? Tanong ni Lexie. Papungas-pungas pa ang mga mata nito. Nagulat sa pagising sa kanya ng asawa. Halika mahal, ba ipaparinig ako sa iyo? Nakakakilabot eh. Tugo ni June. Napakunot ang noo ni Lexie sa sinabi ng asawa. Kagad siya nitong hinila. Pagkalabas ng kwarto, kagad namang narinig ni Lexie ang yapak sa bubunga ng kapitbahay. Ano yun mahal? Magnanakaw? Tawagan mo kaya si Romeo para malaman nila wika ni Lexi. Sigurado kung hindi yan magnanakaw. Lumapit ka pa kaya nang marinig mo yung tunog. Tugo ni June. Lumapit pa si Lexi. Nanlaki ang mga mata nito sa kanyang narinig. Napatras pa ito at napamura. Ano yun? Aswang? Pero sino ang buntis? Wala namang buntis kila Romeo, diba? Nandiyan na ba yung nobya niya? Tanong ni Lexi. Hindi ko din alam pero kung nandiyan man yun, eh di sana sinabi niya sa atin, diba? Tugon ni June. Tsaka kung siya man yun, eh, eh, hindi pa naman sila nagsisiping ni Romeo ah. Di ba? Dahil nasa ibang bansa siya? Tanong ni Lexi. Tuloy lang sa pagbubulungan ang dalawa na tila bubuyog. Ilang sandali pa ay kumuha ng panungkit si Lexie at tinuktok ang bumunga ng bahay nila Romeo. Nahinto naman ang pagkaluskos. Nung araw na yon, hindi nakatulog ang mag-asawa dahil iniisip nila kung magnanakaw ba o aswang ang kanilang narinig. Pasado alas 5 na ng umaga, nang tuluyang makatulog ang mag-asawa. Hindi na nawala sa isip nila ang nangyari kagabi at parabang hindi sila makapaniwala na narinig nila ang kakaibang tunog. Lumipas pa ang ilang araw, hindi naman na naulit pa ang nangyari, kaya naman nawala na sa isipan ng mag-asawa ang mga naganap. Hanggang sa isang araw, dumalaw sa tahanan si Romeo kasama ang kasintahan na si Sally. Pare, ito nga pala yung kasintahan ko na kinikwento ko sa inyo ni Lexie. Napadalaw nga pala ako dito kasi sasabihin ko sa inyo na imbitado kayo sa kasal naming dalawa. Tsaka nga pala, si tatay nasa hospital eh. Kaya hindi ako nakapunta dito ng ilang araw. Wika ni Romeo Nagulat naman ang mag-asawa sa sinabi ng kaibigan. Natuwa naman ito dahil ikakasal na sa wakas. Naku, binabati kita pare sa wakas. Ikakasal ka na. Pero kamusta na pala ang tatay mo? Ano bang sakit niya? Tanong ni June bahagya namang napasimangot si Romeo. Halata sa mata nito ang lungkot at pag-aalala. Hindi pa nga din alam ng mga doktor eh. Kaso nagpumalit si tatay na umuwi na lang ng bahay. Gastos lang daw yun eh. Mas lalo lang siyang magkakasakit sa mga tinuturok sa kanya sa ospital. Gustohin man namin na i-confine siya sa ospital pero ayaw naman niya eh. Kaya naman minabuti namin na kumuha na lang ng personal niyang doktor. Nakakahiyaman pero itong si Sally pa nga ang gumastos. Pugo ni Romeo Nalungkot naman ang mag-asawa dahil sa sinabi ng kaibigan. Naku, kung kailan ikakasal ka na, tsaka naman nagkasakit ang tatay mo, sana gumaling na siya. Kasi ba diba, pangarap niyang ikasal ka? Wika ni Lexie, naalala naman na mag-asawa ang kanilang narinig nung nakaraan. Nga pala pare, naalala mo ba nung nagginuman tayo dito? Dahil graduation ni Lexie, nandun ba nun si Sally? Tanong ni June. Oo, naalala ko pa yun pare. Pero wala pa nun si Sally. Bakit mo naman natanong? Tugo ni Romeo. Hindi ko alam kung maniniwala ka o hindi. May narinig kasi kami naglalakad sa bubungan niyo. Tapos, kakaiba yung tunog. Parang galit na baboy. Wika ni Lexi. Paano? Hindi naman pwede makakit yung magdanakaw sa bahay namin. Mataas kaya yung bubong namin. Ano na naman kaya yun? Baka naman pusa lang tanong ni Romeo Sana nga pusa lang yun Pero yung tunog kasi para talagang baboy na galit na galit eh Hayaan mo Kapag narinig ulit namin sasabihan kita kagad tugon ni Lexi Napatango na lamang si Romeo Iniba na lamang ang usapan dahil kita sa mukha ni Sally na hindi ito komportable sa pinag-uusapan. Nga bala, anong balak nyo sa kasal nyo? Saan ba yung gaganapin? Sa simbahan ba o dyan sa beach? Tanong ni June. Ang balak sana namin eh, dalawang kasal. Gusto ko kasi sa dagat eh, tapos itong si Romeo naman. Gusto sa simbahan eh. Yun din ang plano ni tatay. Wika ni Sally. Magastos naman yung iniisip mong kasal. Mas maganda kung simple lang at hindi magarbo. So, question ko lang naman yun. Hindi naman ako ang gagastos eh. Iniisip ko lang si tatay. Baka kasi, di ba matanda na? Baka mahirapan eh. Wika ni Lexie. Yan nga din ang iniisip namin ni Sally. Kaya nga pinagpipilian namin kung saan ba talaga mas mabuting magpakasal. Sa simbahan ba o sa dagat? Kasi kung dodoblehin namin yung kasal, may hirapan kami para kay tatay. Tapos magastos din. Ayoko naman na si Sally lang ang gagastos sa lahat. Nakakahiya dahil babae siya. Sabi nga rin sa akin ni nanay sa simbahan na lang daw eh. Para tradisyonal pero syempre, iniisip ko pa rin ang gusto ng mapapang asawa ko. Di ba langga? Tugo ni Romeo. Napangiti naman ang mag-asawa dahil sa paglalambing ni Romeo kay Sally. Ikabusta mo na lang kami kay tatay mo ha? Alam mo naman, masyado kaming abala kaya hindi kami makakadalaw sa kanya. Pero kapag kinasal ka na, syempre gagawa namin yan ng paraan Wika ni June. Matapos ang pag-uusap ng mga ito, nagpaalam na din ang magkasintahan. Lumipas pa ang ilang araw, bigla na lamang dumalaw muli ang aswang na narinig ng mag-asawa. Sa pagkakataong yun, hindi na natakot pa si June. Paging seleksi, lumabas ang mag-asawa sa bahay. Dali-daling tinignan kung ano nga ba ang nasa taas ng bubungan. Dito nila nakita ang isang nilalang na hindi nila inaasahang makikita sa araw na yon. Isang nakakakilabot na katawang tao. Ngunit ang muka nito ay tila baboy at mabalahibo. Nang mga oras na yon, may dalang asin ang mag-asawa kaya naman sinabuya nila ang nilalang. Nakagad namang nagambala ng dahil sa ginawa nila. Umalis ka ditong aswang ka? Walang hiya ka? Sino naman ang bibiktimahin mo dyan? Wika ni Lexi. Langya, baka takihin tayo niyan mahal ha? Ang pangit pa naman ang itsura niya. Dagdag ni June. Kaagad tumalo ng aswang sa mag-asawa. Nagulat pa si June dahil bigla na lang silang inatake ng aswang. Mga pakilamero, hindi niyo ba alam ang ibig sabihin ng atupagin niyo? Ang sarili niyong gawain? Tanong ng aswang. Sige, subukan mong lumapit. Sasaksakin kita. Ano ba mahal? Ba't ka sa likod ko? Wika ni Lexi. Pinunapan nito ang asawang nakatago sa likuran. Dinaig pa ni Lexi ang asawa sa lakas ng loob. Eh kasi mahal, sanay ka sa ganyan eh. Ako hindi no. Ano bang gagawin natin? Baka mamaya patayin tayo niyan eh. Tugo ni June kung kaya niya. Subukan lang niyang lumapit. Siguradong di diretsyo siya sa impyerno kung saan siya nababagay. Wika ni Lexi. Akmang susugod na sana ang aswang. Nang makita ang pangontrang suot ni Lexi. Pagsisisihan yung nanghelam kayo sa akin. Sisiguraduhin kong pagbabayaran nyo ito banta ng aswang. Umalis na ito matapos sabihin ang mga katagang iyon. Nakikinatakot naman ni June. Mahal, anong gagawin natin? Ngayon nagbanta na yung aswang baka mapahamak tayo niyan. Wi ka ni June. Kailangang ipaalam natin kay Romeo ang nangyari ngayong gabi. Panigurado. Ang tatay niya ang dinadalaw ng aswang na yun. Habang hindi pa huli ang lahat, dapat maagapan na natin. Tugon ni Lexi. Sumang-ayon naman si June sa sinabi ng asawa. Matapos masiguradong wala na ang aswang, Gagad na bumalik sa kanilang kwarto ang mag-asawa at sinarado ng maigi ang tahanan. Napansin naman ni June ang suot na pangontra ni Lexi. Kaya kagad itong nagtanong. Nga pala mal, ano yung suot mo na kwintas? Parang natakot dyan yung aswang kanina Tanong ni June. Bukas ko na lang ipapaliwanag sa'yo. Sa ngayon, magpahinga na muna tayo. Napagod ako sa pagsasalita kanina ikaw pa naman yung lalaki, tapos dinaig mo pa ako? Tugo ni Lexie. Uh, uh, oo nga no, mas mabuti kung bukas na lang. Inaantok na rin ako eh. Tsaka mahal, alam mo naman na matatakotin talaga ako diba? Eh ano pa bang aasahan mo sa akin? Pero wag kang mag-alala. na makita ulit natin yung aswang na yun. Sigurado kung papatayin ko na yon. Wika ni Jun. Eh paano mo naman gagawin yon? Eh mas takot ka pa nga sa akin kanina eh. Tsaka kanina pa nga lang, hindi ka na makalapit. Nagtatago ka pa nga sa likuran ko. Ay naku mahal, matulog na nga lang tayo. Tugo ni Lexie. Natawa naman si June sa sinabi ng asawa dahil totoo ang lahat ng yon. Pero bilib ako sa iyo mahal kanina. Napakatapang mo. Hindi ko akalain na ganun ka pala. May pagkaamoso na pala tong asawa ko eh. Tsaka napakaangas. Kita mo yun? Natakot sa yong yung aswang. Tapos umalis din ka Hindi man lang tayo nasaktan eh wika ni Jun. Napailing na lamang si Lexi. Nahiga na ito sa kama. Tumubi naman sa kanya ang asawa sa bayakap sa likuran. Kinabukasan, nalaman na lamang na mag-asawa na sinugod sa ospital si Tatay Lito. Kaya naman, sa pag-aalala ay kagad dumalaw ang dalawa. Doon nila na lamang malalana ang sakit ng matanda. Hindi alam ng mag-asawa kung paano nila sasabihin kay Romeo ang kanilang nakita. Dahil baka hindi maniwala sa kanila ang kaibigan. Lalo pat wala silang pruweba. Sabihin na kaya natin yung nangyari kagabi. Nakukonsensya ako eh. Baka may magawa pa tayo para mailigtas si Tatay Lito kung sasabihin natin ang totoo. Wika ni Rexy Narinig naman ni Romeo ang sinabi nito. Kaya kagad siyang sumingit sa usapan ng mag-asawa. Anong katotohanan ang dapat niyong sabihin sa akin? Tsaka, bakit parang napakaseryoso naman ang pinag-uusapan niyo? Tanong ni Romeo. Nagkatinginan si Lexi at Jun sa tanong ng kaibigan. Nagtuturoan pa ang mga ito kung sino ba ang dapat na magsabi kay Romeo. Sa huli, wala nang nagawa si Jun kundi sabihin ang nangyari sa kanila at nasaksihan. Pare, hindi ko alam kung maniniwala ka ba o hindi sa sasabihin ko. Pero mas mabuti kung sasabihin namin sa iyo kaysa ilihim eh. Panimula ni June Napakunot naman ang noo ni Romeo Nakatitig lamang sa kaibigan Ano bang ibig mong sabihin pare? Diretsahin mo na nga lang ako Pinapakabaw mo pa ako eh Sabihin mo na kung ano ba yung sasabihin mo nang sa ganun Hindi na ako mag-isip pa Tugo ni Romeo Ano kasi pare? may nakita kaming aswang sa bahay niyo kagabi. Nakaharap pa nga namin eh. Hindi namin alam kung sino ang pakay niya. Pero malakas ang kutob namin. Si tatay Lito ang pinupuntahan niya at binabantayan. Sinasabi namin to sa'yo. Kasi ayaw namin na magsisi sa huli. Nasa sa'yo naman niyang kung maniniwala ka o hindi. Basta ang mahalaga sa amin ang asawa ko, nabalaan ka namin pagpapatuloy ni Jun May kakilala ko mong gagamot. Baka pwede nating ilapit si tatay lito. Wala namang masama kung maniniwala ka eh. Pero hindi ka namin pipilitin. Dahil nasa iyo naman ang desisyon eh. Ang sa amin lang. Gusto naming makatulong hanggat kaya. Dahil kaibigan ka namin. At naging malapit na rin kami kay tatay lito dagdag pa ni Lexi. Kita naman sa mukha ni Romeo ang gulat sa mga sinabi ng mga kaibigan. Alam ko namang nag-aalala kayo kay tatay at sigurado kong hindi kayo magsisinungaling sa akin. Hindi rin naman nyo ipapahamak si tatay. Kaya bakit hindi ako maniniwala sa inyo? Di ba? Sige, samahan mo kami Lexi sa bahay ng sinasabi mong manggagamot. Kahit ano, kaya kong gawin para kay tatay. Mailigtas lang siya. Tugo ni Romeo. Napangiti na lamang ang mag-asawa. Kagad na sinamahan nila ito sa manggagamot na kakilala ni Lexie. Pagkarating sa tahanan ng manggagamot, nagulat ito nang makitang muli si Lexie. Lexie, ikaw na ba yan? Grabe. Ilang taon na rin kitang hindi nakita. Pasensya na nga pala at hindi ako nakadalo nung kasal mo. Maina si kaso kasi ako sa probinsya at natagalan ako doon. Nga pala, anong atin at napadalaw ka sa bahay ko? Tanong ni Mang Kevin. Si Kevin ay matalik na kaibigan ng pamilya ni Lexi. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng pangontra. Ah, uh, Mang Kevin, ito nga po pala si June, asawa ko. At ito naman po ang kaibigan namin na si Romeo. Nung kahapon po kasi, nakakita kami ng aswang sa bubong ng bahay nila, Romeo. Sakto naman po na may sakit ang tatay niya. Inisip ko po na ba kasi tatay Lito ang binabantayan ng aswang na yun. Kaya naisipan po namin pumunta dito para humingi ng tulong. Mas lumalala po kasi ang karamdaman ng tatay ni Romeo. Alam ko na magaling ka pong manggagamot, kaya naman po sa'yo kami lumapit. Tugon ni Lexi Napatangon na lamang si Mang Kevin sa tugo ng dalaga. O oh, sige, maupo muna kayo. Ikukuha ko kayo ng maiinom. Habang tinitignan ko kung ano magagawa ko sa problema niya. Tugo ni Mang Kevin. Umalis na ito at pagkabalik. May dala itong malamig na tubig para sa mga bisita. Binigyan din niya ang mga ito ng makakain. At habang abala ang tatlo sa pagkain, kaagad namang sinimula ni Mang Kevin ang pagtatawas. Lumapit naman si Lexi sa manggagamot upang mag-usisa. Hanggang sa nakita nila ang litrato ng isang babae at isang lalaki. Ito ang lumabas sa tawas. Eka, parang pamilyar sa akin yung babaeng to ah. Halika dito Romeo, ng makita mo itong nakikita ko. Wika ni Lexi kaagad namang lumapit si Romeo. Kinilabutan ito nang makita ang tawas. Dalawa ang nasa tawas. Ibig sabihin, maaaring pinagtutulungan o di kaya naman isa sa mga ito ang punot dulo ng lahat. Kailangan kong makita ang tatay mo para masigurado ko na tama ang nasa tawas at para malamang ko na rin kung ano ba ang dapat nating gawin upang maisalba ang buhay ng tatay mo. Wika ni Mang Kevin. Dali-daling umalis ang mga ito. Nagpunta sa tahanan nila Romeo. Dito na nakita ng matanda si Sally. Tila na ang babae sa kanya. Nang tuluyang makapasok sa loob ng bahay agad namang nakita ni Mang Kevin si Tatay Lito. Pinulsuhan niya ito at napailing na lang. Nakita naman ni Romeo ang tila pamumutla ng kasintahan. Kaya kagad niya itong tinanong. Ayos ka lang ba langga? Pansin ko kasi namumutla ka eh. May sakit ka ba? Tanong ni Romeo. Hindi na nakasagot pa si Sally dahil kagad nagsalita si Mang Kevin. Lumapit ito kay Sally at hinawakan na mahigpit ang dalaga. Alam ko na. Alam ko kung bakit nagkaganyan ang tatay ng kasintahan mo. Dalhin mo kami sa dati mong kinakasama. Nang sa ganon, maparusahan ko siya at mapagaling si Lito. Lito. Wika ni Mang Kevin, dito na napahagulgol ng iyak si Sally. Lumuhod pa ito sa paanan ni Romeo. Patawarin mo sana ako Romeo. Hindi ko alam ang gagawin ng malamang ko na binabantayan ni Mamar ang tatay mo. At tinutuon niya ang banta niya sa akin papatayin niya ang tatay mo eh. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sayo. Natatakot ako kaya naman. Ginawa ko ang lahat na makakaya ko para makatulong kay Tatay Lito. Pero hindi pala sapat ang lahat ng ginawa ko eh. Wika ni Sally Hindi naman makapaniwala si Romeo sa ginawa ng kasintahan. Ngunit nauunawaan niya ito. Kaya kahagad niya itong pinatawad. Dinala ni Sally sila Kevin sa bahay ni Mama. Galit na galit itong humarap sa kanila. Mabilis na kumilos ang aswang at kagad pinunteriya nito si Romeo. Ngunit mabilis itong napigilan ni Mang Kevin. Dahil may pangontra si Lexi, hindi ito tuluyang nakalapit sa kanila. Nakipaglaban si Mang Kevin sa aswang. Nagpalitan ang dalawa ng pag-atake. Nasugatan naman ni Mang Kevin si Mamar gamit ang punyan. Ngunit hindi naman nagpatalo ang aswang. At nang makita si Sally, dali-dali niya itong nilapitan at nasugatan sa pisngi ang babae. Kaya naman napasigaw ito sa sakit. Kaagad namang kinuha ni Lexie ang dalaga upang tignan ang kalagayan. Malalim ang natamong sugat ni Sally ngunit hindi naman ito malubha. Sa pamamagitan ng malakas na suntok, tadyak at pagsaksak ni Mang Kevin ang paulit-ulit kay Mamar. Binawian din ito kagad ng buhay. Matapos ang labanan, dinala sa bahay ni Mang Kevin si Mang Lito. Paglipas ng ilang araw, tuluyan ng gumaling ang matanda sa karamdaman nang mas bumuti ang kalagayan ng ama. Doon lamang tinuloy nila Romeo ang naudlot na kasalan. Natuwa naman si June at Lexi. Dahil matapos lamang ang ilang buwan, nagdalang tao na si Sally at naunahan pa silang magkaanak. Maraming taon man ang nakalipas. Hindi pa din makakalimutan ng mga ito ang mga naganap na sa aswang. Nagpapasalamat nga po pala ako sa nagpadala ng ating kwento. Nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan. Ang opinyon ko lamang sa kwentong ito, ano? Napakahalaga talaga ng pagsasabi ng katotohanan sa isa't isa. Kung una pa lang ay naging tapat na si Sally sa kasintahan, marahil mas maagang naagapan ang pagkakasakit ni Mang Lito at hindi na ito lumalapa. Muli, nagpapasalamat nga po pala ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Nawa ay patuloy niyong suportahan at pakinggan ng ating mga kwento. Hanggang sa muling pakikinig. Paalam.